another game console. Very side. Let's just open it. Here's the details. Itself is mixed. Very simple. Connector for TV. And there's the USB wire type C. Here's the manual. Manual on how to use it.
Ito yung kanyang kasama. Yung iba nag-open or nag-unboxing, nag-ano sila ng guantes para yung mga likabok hindi kumapit sa padikit. Itong padikit, ito yung padikit niya, pa yung mga niya, yung mga fingerprint. Testing natin. SD card, meron na siyang kasama. Ito yung volume ata. Ito yata yung reset. Ay hindi, on and off pala. On and off. Type C. Parang air jack. Ewan ko kung pwede siyang saksakan ng air jack. Baka connector lang to sa TV. Katulad ng HDMI. Ito yung kanyang battery. Naka-screwdriver pa yan. Naka-screwdriver. Ito may butas dito. Yung speaker niya. Kasi dalawa yung speaker niya. Yung isang speaker ay walang butas. So, ito yung pag on and off. On and off. USB type C. SD card slot. At parang earphone. Ito yung volume. Yung volume. So, inikot mo. Medyo madumi yung kuko ko. Ayan, inupin na natin. Parang lupat. Hindi siya gumana. Charge lang muna natin. Yung kanyang kasamang USB. Yung klibis. So yun natin. Siguro against the light to. Kanina. Umilaw pala siya. Yan. Yan magbali. Yan. Umagana pala siya. Full bars. Hindi ko napansin yung ilaw niya. Kala ko hindi siya umilaw. Yan. Yung games. More than 6,000 to. Yung games. Dito mo ata sa dalawa. Dito. Yung isa sa atin. Ito sa dalawa, tatlo, apat, dito, ulit. Ito yung mga guns natin. Multiple arcade. Ito. Isa pa nga. 6. Ito na 68. Yan. Ito. 1,167. Yung binigad ako. 9 cards. Yung 6 is dapat po yung 1,042. Ano? 1,112. Pito. Sabi. Yan lang yung games na nagkasalak na. Okay naman siya. Yan. Ito yung song. Ito yung song. Papalito. Ito yung palabas. Okay siya. Okay. Maganda siya guys. Nasa ano lang siya mahigit 900 pesos. Tapos meron ka ng more than 6,000 games. Okay na rin.
IPS display, ibig sabihin maganda siya kasi kahit ganun siya, hindi siya nag-negative. Ayan. Ayan siya guys. Ang IPS po ay kapag ginanon niyo siya, hindi siya nagne-negative. Okay yung LCD display niya. Hindi siya nagne-negative. Kahit na may flashlight yung cellphone ko. Tingnan nyo, maganda yung LCD display niya. Yung pang ibig sabihin ng IPS. Yung LCD resolution ay maganda. Ang ibig sabihin ng IPS ay in plain is switching. IPS. Bale, pag sinabing IPS, maganda talaga po yung LCD display niya. Hindi siya nag-negative kahit right and left angle. Hindi siya nagmumukhang yung fade or parang kupas pag ginaganon. Di ba may mga cellphone na parang naging grayish pag ginaganon or ginaganyan. Kahit anong gadget. Ito okay siya. Yan, hindi siya nag-negative. Yung ibang angle niya. Example ito. Ganun pa rin. Kahit meron ng flashlight yung cellphone ko. Yan lang muna guys. Wala siyang reset. Pero okay na rin. Left button and right button. Okay naman siya. Parang battery ng relo. 2 inch. Parang ito lang. Ay, mas malaki yata siya mas malaki siya sa battery ng relo. Tingnan niyo. Pare lang yata. Para lang ating size. So, yun lang muna.